dito, yung light. Dito pala yung hanggang. Ano ba? Game na? Okay. Na tayo. Uy, bakit ito hindi mo i-introduce? Oh my God. Sige, go. Okay lang yan. Ang plastic. Isang palit tayo. Okay lang. Sige lang. Okay lang, go. Okay. Hi guys! Welcome back to my channel. So, it's Carlo again and we're here for another video. We have another mukbang. But for today, I have a guest. Second video pa lang. Meron na kagad akong guest. And this is Mara. Hi! Ayan. So, for today's video, kakainin natin ay binagoongan. Yan, pork binagoongan. And then, meron din tayong adobong manok. Show it to the camera. Ay, sorry. Yan. No. And we have cauliflower rice. The best. The bomb. It's the bomb. Sa lahat po na napanood ng unang video ko, very thank you po. And so, tara, food trip na tayo. So, dig in! Carlo, hindi ko ba magnanais ko ba? Lagyan mo din ako. Kumaka! Ano ba ito? Hindi ko alam pa gagawin, girl. So, Carlo, how's life? No, I think it's spontaneous. Kumak mo ganyan. Pwede naman, small talk. Hindi mo pa. Dapat yung small. Magkamayin tayo! Ay, magkamayin! Oh, sige. Hello, sorry! Okay lang, fine. Nagkaano na siya? That's alright. Oh, okay! Nag-brush ka ba naman? Pwede na yun. Okay, sige. Yay! By the way po, tulad pa sabi ko kanina, this is a cauliflower rice. So, basically, ang hinanda ko po ngayon ay low carb na food. Lahat po ko low carb. Which means, it's keto approved. Ang plastic! Ang plastic po niya. Maging natural ka lang. Ano yung natural mo? Si Mara po pala, ayos, kasama ko siya sa work. Mas nauna siya sa akin dito. Mag-figures ka na. Figures ka na. Sinabi mo ano yung work mo? Sa unang video ko, sinabi ko sa kanya kung anong work ko, pero hindi ko sinabi kung anong trust. Sa susunod na lang po. Ubusin natin ito, girl. Bakit? Hindi mo bet. Bakit, ha? Kamay. Ha? Ano nagkamay? Ha? Ano nagkamay? Kasi yung sa first video ko, napansin ko na di ba gumamit ako ng spoon and fork? Tapos every time na mag-touch yung spoon sa plate or gagamitin mo siya, ang ingay niya, parang masakit sa tenga. So, I'll do my best na maghanap ng wooden spoon and fork para mas hindi siya ganun kaingay. ang bago naman ako maano. Sarap. Actually, yung first video ko, para siyang cheat day ko. Kasi, I'm on a keto diet and hindi ka talaga pwedeng mag-rice sa keto. Rice ba? Ay, hindi yung rice yun, no? Yeah, regular rice yun. So, ngayon, itatry ko pong magbigay sa inyo ng mga food na pwede nyo pong itry na keto approved para po makapag-lose kayo ng weight. So, I've been on keto for a year now and
so far po, maganda naman po yung result na Oh, girl, ipakita mo yung ano, before and after. sa susunod na video. Sige, ikaw. Papakita ko siya sa next na video namin. Ilang kilos yung lose mo? Nag-stock na ako pero so far, nakalus ako ng 26 kilos. Although, alam ko sa iba na nagkikito is mababa yung 20 kilos? Oo, mababa yung 20 kilos talaga. Pero kasi hindi naman ako sobrang strict na nagkikito. So, meron man namin kung cheat day, ganyan. Tsaka, ang hirap kasi talagang i-avoid totally ang carbs. So, nagda-dirty keto ako. Dirty keto, what do you mean? Pag strict keto ka kasi, you only allow for 20 grams a day ng carbs. So, kailangan meron ka talagang macros counter. Pero kapag dirty keto kasi, it can go up to 200 grams ng carbs. Pero sobrang slow ng loss weight. There is still loss weight. Weight loss. Sorry, loss weight. Meron pa rin siyang weight loss, pero napakabagal. Like, parang 400 Alam mo, Meron po kaming bisita ngayon. Pasensya na po. Parang epic fail itong second video ko. Marakas. wait na, ano ang sabi mo? So ano kinakain mo pag nag-dirty keto ka? Well, basically keto pa din. Kaya lang kasi, like, gumagamit ako ng onions. Onions is considered as a high carb. Really? Oo. So, What the heck? and then, Often you do. sobrang. Then, what else? Yun, meron akong in between na cheat day. Kaya lagi akong nakikick out sa ketosis. Ayun. Sarap. Ano pa? Ang uwi naman yan, pati onion. Oo. Alam mo ba yung ano? Sarap. Alam mo yung lettuce? Kapag sobra ka sa lettuce, although considered siya as a low carb, pero pag nakain mo siya ng madami, high carb na siya, makonsider siya as high carb. So, kapag nag-salad ka, medyo kontrolin mo din yung lettuce intake mo. Oh no, I love lettuce. Lettuce. Ang sarap na to. Ano nga yan ulit? Binagoongan. Kaya. I'm enjoying this, guys. So, si Mara, 3 years na siya dito sa Stockton-on-Tees. Ulit-ulit. Paulit-ulit, diba? Ngayon, Mara, what makes you stay? Controversial ang answer. Come again? Bakit mo napili ang Stockton-on-Tees at bakit mo Hindi, actually. napili mag-stay? Well, Wait, nung time na nag-apply ako, like, sa agency, wala akong pake kung anong hospital. Gusto ko na talagang umalis sa Philippines para makawala ako sa previous hospital ko. So, it was just an escape plan. I wasn't bothered kung anong hospital. So, nung dumating ako dito, sabi ko, wow. Okay, parang, ano lang, parang Pinas. alam mo yung dumating din ako dito.
Hindi kasi kami dumaan ng London Heathrow. So, hindi ko kagad nakita yung London. Nag-Newcastle kagad kami. From Newcastle down here to Stockton. Ah, wait. Oo, hindi talaga dumaan ng Heathrow. Tapos? As in, sabi ko, bakit ganito? Yung mga Kaya bahay, nga. layo-layo. Yung ano, girl, yung like, yung field lang. Oo, may mga ganun talaga. Parang Philippines lang. Parang Cebu lang. As in, countryside na countryside talaga. High D, ganung level. Sound of music level. Oo, ganun. Doon Makakanta ka na. Tsaka, makakakita ka talaga ng mga, ano yung tupa? Laba. Yun, makakita ka talaga ng herd of sheep ba? Ang herd, di ba? Yan, makakita ka talaga ng madaming sheep. Kaya sabi ko, hala, nasa ano yata ako? Nasa Alp. Sabi ko, sana yung mga buildings? Yung mga gandang buildings. As in, ibang-iba po ang buhay dito sa Stockton compare sa London. Surprise. Well, are you thankful na dito ka na aside? Well, so 3 years ko naman dito, parang okay lang naman. Hindi ko naman ni-regret. Although, boring talaga, pero I know everything happens for a reason. Siguro, pinatry lang ako ni Lord na mapunta ako dito, baka para ba hindi ako magsisi if ever, wag na nga. Ikat mo yung cut. Pero alam mo, Pero ako yung nakaubos. Anong ako nakaubos? Ako ang nakaubos, ikaw wala kang naubos. Ang tama? Hindi pa ako nakapunta ng London. What? Real? 2 years na ako sa November. Hindi pa ako nakapunta ng London. No, nakapunta ako ng London once kasi kailangan ko mag-renew ng passport. Then, kailangan kong umuwi ng afternoon. Same day. Ba't hindi mo sinagad? Ay, ano na lang? Kung hindi mo off? Hindi, off ko. Ano, hindi ka nag-stay? Ano ba? Kasi wala akong pag-stay sa London. Wala ka friends doon? Wala, unfortunately. Pero ngayon, nakakapag-connect na ako sa mga kakilala ko dati. So, merong papunta na dito. Merong nandun na. Ay, nasa London ba siya? Parang hindi siya sa London eh. Meron ding banda sa Wales. Yan. So, hopefully, Ako, ang makapag-tour na dami kong friends sa London. Like, super. Probably mga 30 na sila. Ako talaga wala. Mga kasama ko sa work, barkada ko, high school barkada. Ay, hindi. Friends ko. Meron naman pala. Meron akong kakilala, pero nasa outer London kasi siya. Outskirt. Oo, nasa outskirt kasi siya. Lagi nga niya akong ini-invite na pumunta dun yan. Hello, Jess. Shoutout kay Jasmine Erica Baltasar. Subscribe! Martin. Yan. Subscribe ka na lang sa channel ko, girl. Kapag nagkaroon ako ng time, medyo hectic ang schedule ko for November and December. I'll try to drop by to London. Isa sa magiging mainstay natin si Mara. So, I'll try my best na Parasite lang. kasi kung ako yung gagawin ko yung keto journey ko, parang quite late na kasi I'm on na sa target weight ko. So, hindi nyo na makikita yung difference, hindi nyo na makikita yung changes. So, ang gagawin natin is si Mara ang gagawin natin dummy ko. Talaga. Pasensya na, namatay na naman yung camera ko. Hindi ko alam kung bakit. 16 minutes lang siya. Kasi siguro, mahirap din mag-edit, girl, kung masyadong mahaba. Hindi ba? Hindi naman. Yung first video ko, nakapira. Kaya nga, so yung nag-upload ka ulit. Bala ko nga i-re-upload siya. Tanggalin ko yung music. Pero bakit mo nakikita pa rin yung views? Kasi may views. May views siya. So, mabibilang sa'yo yung views, pero kapag
dumami na yung views mo, hindi sa'yo mapupunta yung kita. Mapupunta siya doon sa copyright mo. Oh my God! Ganun siya. But yun yung pagkakaintindi ko, ha? Okay lang. Ay, nakumain ni Mara, hindi siya pang mukbang. Girl, first video. Pademure. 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 Kasi maraming makakakita. Ipapost ko to sa, Facebook page ni Mara. Wow! You can search her on... What? Char, as if naman isa-search. Celebrity lang. Fine. Girl, maghanap tayo ng ano? No? King crabs. Sa Costco. Mag-share tayo. Magpasama tayo kay... Punta tayong Costco. Ay, hindi ko sure kung meron din sa Macro eh. May makulay lang. Hindi mo alam. Bantang Tornaby. Hanggang Tesco lang yun. Yung range ko, Tesco lang. Hindi na alam ko saan ang Tesco. Ang Tesco po, kapitbahay lang po niya. Like na 5-minute walk. Pero galato, ano siya, mainstay siya sa London. Yeah, mainstay. By the way, shout out kay... Is it Arian? Yeah. Shout out kay Arian. Bakit? Gusto niya ng ASMR. Tatry namin mag-ASMR. I'm not really sure if capable yung camera ko ng ASMR. Wala akong microphone. Oo. Wala akong microphone eh. At saka wala itong ano, wala siyang connector for mic. As in? Kaya, ayun. Tatry ko po. Pero pwede siya kasi sa camera, sa phone, tapos maglapel ka lang. Tatry ko po, pero hindi ko po ma-promise if the next video. But I'll do it. Maganda yung crispy chicken, ha? Oo. Para, ayun lang. At saka kay Kuya Jensen, hello, shout out. Siya yung sa SMT side. Sponsor. Hindi na sponsor, pero sabi niya kasi kapag gumawa daw ulit ako ng video, sabihan ko daw siya. Sila yung dito, Filipino store dito sa Hardwick area. Well, Stockton ba? Stockton area. Basically. Lahat ng Filipino needs nyo nandoon sa kanila. Gusto niya sabihan sila? Wala. Sabi ko kasi sa kanila may YouTube video na ako, nag-start ako ng YouTube video. Sabi niya, shoutout mo naman ako. Shoutout si ma ex! Kaya Jensen si Karawi yan. Feeling, no? Alam mo, girl, yung first video ko, sobrang kinakabahan ako. As in, parang hindi pa ako komportable magsalita sa camera, hindi ako komportable yung parang ganun lang ako. Sabi nga ng friends ko, yung nakapanood ng video, hindi daw ako yun. Kasi, pa-demure daw ako, tsaka masyado daw malinis kumain. Sa totoong buhay po kasi talaga. Burara. Kapag sa susunod po, tatry ko pong gumawa ng, sinabi ko na ito nung first video ko, ng cooking video, pero more on a keto approved na food. Para at least meron din pong reference yung mga tao na gusto mag-start din ng diet na to. Honestly po, sobrang effective po niya. Kaya lang po, ang dami mong kailangang i-sacrifice or kailangan mong i-give up na food. Pero yun know, may mga alternatives naman. no, pwede mo naman siyang i-keto-fy eh. Right. Like yung mga cakes. Pwede mong gumawa ng cake. Maya, naubos namin yung rice.
Gusto ko pa. So, yeah, ano nga pala? I'll do my best na mag-upload every Wednesday and Sunday para continuous yung YouTube channel natin. Sana po, supportahan ninyo. Wala na masyadong kinain si Mara. Hala ka! Panoorin mo yung video. Makikita mo yung mga... Man, sabi dito, ito sa group. Hindi ko bawal ang Pepsi Max, pero kailangan po in moderation lang, ha? Yung isang litro. Pero kasi po ako, dahil sinasabi ko nga po, diba? Diabetic po ako. Nakakaubos po ako ng isang litro in 2 days. Oh my gosh. Tapos mo, water ka na. Hindi ako mahilig sa soft drinks. I'm a water girl. Oh, gano'n. Water girl. Ako talaga, ang lakas ko sa soft drinks. Tapos, excuse me. Tapos inaalaw pa dito sa diet. Diyos ko. Itry ko pong maghanap ng picture ko. Before Meron ako. Yes. Oh my Wait, God. tingnan ko sa phone ko. Ipakita ko sa kanila. Wow. Siguro, saan kaya naman na? Ayan, nagkaroon na siya. So, nag-start ako mag-keto, 96 kilograms ako. Ayan. Ay, screenshot na na. Grabe, screenshot na talaga ng napaka... Ano? Ay, flattering nga, no? Hindi kasi nakita ko na sa'yo. Ito na, huwag mo tingnan. Maraming mga screenshots dito. Ano pa yung screenshot? Hanapin ko na lang. Susunod na bigyan na lang. Papakita. Ayun ko na ako rin. Meron sa phone ko. That's fresh. Marami yung pagdating mo dito. Wait, mataba siya yung pagdating mo dito. Hindi! Ginawa mo pa ako. Ah, nga pala. Kasi umabot ako sa point na yung mga dala kong damit sa Philippines, Oh. hindi siya nagkasya sa akin. Like, oh my God. Hindi siya nagkasya sa akin. So, bumili ako ng bago. Then I realized, hindi ko kailangan bumili ng bago. Kailangan ko magpapayat. Preach! So, hintayin natin yung pagpayat ni Mara, yung kanyang keto journey. I'll do my best na mag-update kung kamusta na siya, kung ano yung weight niya. And then, I'll try din po mag-upload ng mga food, mga recipe na madaling i-follow, na mga keto approved din para meron kayong matry sa bahay nyo. Yes. Alright? Let's end our video. Thank you so much sa mga nakatapos ng video na to. If you like this video, kindly give us a comment, leave us a comment, and click the like button. And don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ko kayo sa lahat ng mga uploads ko. So, thank you so much for watching and have a good day.